isda lang nalalaman. Kagayong kayo kang babae. Ay, so feeling magayong. Nag-iba. May lubid sila dyan guys, oh. Nylon? Ay, nylon. Ay, lubid. Nylon pala guys. Sorry. Nylon. Tapos, partner sila guys. Ayun. Ang sarap lang makakita ng ganito, no? Ganun pala yung mga naging isda. Oh my God, guys! It's my first time! Woo! Guys, it's my first time! Oh guys, tignan niyo ang laki. Oh my God! Sumama lang ako dito sa sa asawa ng kapatid ko. Woo! Guys, OMG, laki niya. I think 5 kilos to.